Hallelujah. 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 Mapalad ang inuusig sa gawang puspos ng bait

inyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanya mga apostol, Huwag ninyong isiping na parito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan. Sapagkat na parito ako upang papaglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, ang manugang na babae at ang kanyang bienang babae, at ang kaaway ng isang tao'y ang kanya na ring kasambahay. Ang umiibig sa ama o sa ina nang higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin, at ang umiibig sa anak na lalaki o babae nang higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito at ang nawawala ng kanyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa say propeta ay tatanggap ng gantimpala ukol sa propeta at ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa say matuwid ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid at sino mang magbigay ng kahit isang basong tubig na malamig sa isa sa maliliit na ito dahil sa ito'y alagad ko, tinitiya ko sa inyo, tatanggap siya ng gantimpala. Matapos tagubilinan ang labindalawang alagad, umalis si Jesus upang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Pagsiupo mo na ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maaari nyo bang ngitian ang inyong mga katabi at sabihin sa katabi, mahal ka ng Diyos. Sa ating ibanghelyo ngayong araw, tila ba kakaiba ang mga narinig natin kay Jesus kumpara sa kanyang karaniwang mensahe ng kapayapaan. Sinabi ni Jesus, na dumating siya hindi upang magdala ng kapayapaan kundi ng tabak, na nagumungkahi ng pagkakahati-hati kahit sa loob ng mga pamilya. Mga kapatid, ipinapaalala nito sa mga nagnanais sa sumunod kay Jesus na ang pagiging alagad ni Jesus, ang pagiging tagasunod ni Jesus ay nangangailangan ng matinding katapatan, higit sa anumang relasyon o kaginhawahan sa mundo. Kaya nga, ngayong araw na ito, magandang tanungin natin ang ating sarili, kamusta ba ang ating pakikipag-ugnayan kay Jesus? Kamusta ba ang iyong personal relationship with Jesus? May lalim ba Pinahahalagahan mo ba ang iyong ugnayan kay Jesus? Si Jesus ba ang laging una sa iyong buhay? Ipinapakita ni Jesus na dapat natin unahin ang ugnayan sa Kanya higit sa lahat. Ang pagsunod kay Jesus ay nangangailangan ng pagsasakripisyo kahit pa ito ay magdulot ng di pagkakaunawaan. Kaya nga dapat, laging si Jesus ang una sa buhay natin. Si Jesus ang sentro ng ating buhay. Kay Jesus, nakaugat ang lahat. Kay Jesus, tayo huhugot ng lakas upang makapagpatuloy sa buhay. Kaya dapat, si Jesus ang una sa ating buhay hindi ang kung sino man, hindi kung ang ano paman. Kaso, tila ba minsan, nababaliktad na. Maaalala lang si Jesus kapag may sakit lang. Maaalala lang si Jesus kapag naghihirap lang. Naaalala lang magdasal kay Jesus kapag may problema na lang. Naaalala lang lumapit kay Jesus kapag ka may hihilingin lang. Sana, sa buhay natin, sa kagalakan at kalungkutan, si Jesus ang kapiling. Sa tuwa at pagkalugmok, si Jesus ang kinakapitan. Sa pagtawa at sa pag-iyak, si Jesus ang kasama. Sapagkat si Jesus ang dapat laging una sa ating buhay. Si Jesus ang dapat sentro sa ating buhay. At hindi ikaw, hindi ako, kung hindi si Jesus. At mga minamahal na kapatid, kung si Jesus ang una sa buhay natin, tayo ay handa na laging bitbitin at dalhin ang krus sapagkat ang pagkuha at pagpasan ng krus ay simbolo ng pagtanggap sa mga paghihirap at pagsubok na kaakibat ng pagsunod kay Jesus. Ito ay tanda ng tunay na debosyon at pagtalikod sa sariling kagustuhan para sa mas mataas na layunin tayong mga deboto ng mahal na pong Jesus sa sereno, kinakailangan laging handa na pasanin ang krus. Laging handa na harapin ang mga paghihirap, pagsubok at paglimot sa sarili upang si Jesus ay maipakilala sa sandibutan. Sa pagpasa natin ng krus sa buhay, sa pagtanggap natin ng krus ng pagsunod kay Jesus, ipinapakita natin na tayo ay handa ng limuti ng sarili. Tayo ay handang maghirap at talikuran ng iba upang ang mga aral ni Jesus, ang mahal na pong Jesus sa sareno, ay maipahayag sa sanlibutan. Sapagkat hindi lahat ay tatanggap sa kanyang turo. Marami ang tumatalikod sapagkat ayaw magpatawad. Marami ang tumatalikod sapagkat hindi kayang panindigan ang katotohanan. Marami ang nagbibingi-bingihan sapagkat hindi kayang isabuhay ang aral ni Jesus. Ikaw, handa ka bang tanggapin ang krus? Handa ka bang magpasa ng krus? Handa mo bang limuti ng iyong sarili para kay Jesus? O tatalikod ka din? O baka naman magbibingi-bingihan ka na lang din? Tanggapin natin ang krus. Tanggapin natin ang aral ni Jesus. Tanggapin natin ang mga tagasunod ni Jesus. Sapagkat ang pagtanggap sa mga tagasunod ni Jesus ay katumbas ng pagtanggap kay Jesus at sa Diyos Ama. At kahit simpleng gawa ng kabutihan, narinig natin sa Ebanghelyo ngayon, tulad ng pagbibigay ng malamig na tubig, ay may malaking halaga sa kaharian ng Diyos. Kaya, huwag tayong magsawa na gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Narinig din natin ito sa ating unang pagbasa sapagkat ang lahat ng kabutihan na ginagawa natin sa ating kapwa ay hindi nasasayang. Kaya lagi tayong gumawa ng mabuti. Lagi natin makita si Jesus sa ating kapwa. Kaya nga, gusto mo bang tunay na maging masaya? Live a life of joy. And how do you spell the word joy? J-O-Y. Jesus first, others next, and yourself last. Do you want to live a life of joy? Laging unahin si Jesus. Jesus first. Si Jesus ang sentro ng iyong buhay. Ang tunay na pagmamahal at katapatan kay Jesus ay nasusubok sa mga panahon ng kahirapan. Pero si Jesus pa rin dapat ang una sa ating buhay. Jesus first, others next. Laging gumawa ng mabuti sa kapwa. Huwag mapagod na maging mabuti and yourself last. Panghuli ang sarili, paglimot sa sarili upang si Jesus ang manguna at ang kapwa ay matulungan. Sa gantong pamamaraan ng pamumuhay, tunay na ligaya ang mararanasan. Isang kagalakan na walang makapapantay. Live a life of joy. Jesus first, others next, and yourself last. Sapagkat kay Jesus lamang natin ito matatagpuan. So that in all things, God may be glorified. Amen.